Ayan, good morning mga tropa. Mayroon tayong ginagawa ngayon dito, BIOS. Yan, BIOS Batman. So ang issue nito, nagmi-misfire. Yan, nagmi-misfire siya. Saka naka-steady yung pan. So yung pan kasi tatlo pwede yung panggalingan yan eh. Itong pan ng BIOS, isa relay, integrated relay, yung kanyang high pressure switch, ito, tsaka yung dito. So tinanggal ko na yung ECT, electronic coolant temperature sensor. Ito yon tropa. Yan, inalas ko na. So ayun mga tropa, nakita nyo yung resistance nya. Yan, 1.5. So iinitan natin. Pag inay bumaba, ibig sabihin buo itong natin. Gumagalaw. Nakita nyo tropa, yan gumagalaw yung so ininitan natin. Ibig sabihin buo itong ating ECT. Yan, ganyan lang pag-check ng ECT mga tropa. Yan, bumabalik na siya, lumalamig na kasi siya. So, yan, nakagalaw siya. Ibig sabihin buo to. So babalik natin to mga tropa. So ayan tropa, nakita nyo medyo palyado siya. So ganito yung pagte-testing ng spark plug sa misfire. Angatin natin yung coil. Kailangan mag-react yung makina niya, vibrate. So marinig nyo rin napitik yung coil. Ayun, diba? Napitik siya. So papasin natin, bago yung tatlo. Ayan, nanin natin, yun, hindi nagre-react. Ayaw rin pumitik ng coil, diba? Sa number 2, yung number 3 napitik, okay siya. Number 4, diba? Kaya papatay muna. So pagpapalitin natin ngayon yan, ito may problema, ililipat natin dito, ililipat natin yung coil. So pagka nagbabibrate lang, possible spark plug. So napansin ko dito sa coil, hindi siya pumipitik. So para ma-check natin kung coil or yung wiring, pagpapalitin natin. So pag pumitik to rito, ibig sabihin okay yung ang coil ang may problema, no? So pagpapalitin natin itong number 1. Itong number 2 may problema eh. Number 2 lilipat na si number 4. So ayan na, pagpalitan natin. So pa-start natin to kay ate. So pa-start muna. Yan. Ay, nabili mo? Kanya nakarekta yung pan niya. Ayusin natin mamaya. So yung number 2, nilipat natin yung coil dito sa number 4. So ayan, lakas ng pitik, di ba? Nagre-react yung makina. Ito, ayaw talaga. Kung itong coil na andito, nagana siya. Ibig sabihin, okay ang wiring. Possible to, coil ang problema. Kasi talagang ayaw niyang pumitik. Pag nagre-react lang ang makina, pumipitik, dapat pipitik pa rin to. So ayaw niya na halos pumitik. Ibig sabihin, busted na tong ating isang coil na to. Tinan nyo na, napalitan na yung tatlo. Dapat kasi yan, pag nagpalit ka, 4. Since 120 na siya, talagang 120 odometer, talagang bibigay na talaga yung mga problema lang dito. Pinalitan niya, 3, nag-iwan pa siya ng isa. So bibigay na rin yung isa. Ito ang bibili natin ngayon para bago na siya. So ito mga tropa, papabili na tayo ng coil. Yan. Tsaka yung spark plug nito, tinignan ko na rin kanina. Nakita ko na medyo hindi rin pare-pareho. So papalitan na natin lahat. May luma, may bago. So
So palit na lahat yan para ano. So pag nagpalit na yung spark plug, bibigay na talaga to. Ito na nga, umabot tayo sa bumigay na yung isang coil. Ayan. So ayan mga tropa, napalitan na natin ng coil. Ayan. Ito yung luma, bago na sila lahat. So testingin natin ngayon kung magmi-misfire pa siya. Sige tayo, start mo. Yo, wala na siyang misfire. Kailan natin siyang lumamig. Pinalta natin din sila na spark plug. So test natin ngayon kung nagre-react. Nagitik siya. Ayun, nagana. Nagana, lalagitik. Ayun, nalagitik din. Nagre-react na. Nagre-react muna natin. Natin kung may palyo pa siya. So ayan, wala na siyang palyo. So may check engine siya. Ayun. So yung kanina kasi yung check engine niya, yung hinugot natin yun sa sensor. So re-reset na lang natin mamaya yan sa battery. Kasi wala siyang OBD port. So ayan, kaya nagmano-mano tayo. Tinanggal yung kanyang OBD port. Kaya tayo nagmano-mano ng troubleshoot. So problema na lang natin dito yung pan. Try natin kung magagawa natin ng paraan yung pan.